Hoy, hoy, hoy mga kaswabe! Ang tagal na natin hindi nagluto, ilang araw na tayong gutom. Kaya sa videong ito, magluluto tayo ng pinakbet o pakbet. Pak na pak, bet na bet. Amazing! Paki-check na lang ang description below mga kaswabe para sa kompletong sangkap sa lulutuin natin. Ang una natin gawin, higain ang kamatis, lagyan ng asin. Kamatis para sa mga dakilang tangang piniling magtiis. Char! Hindi na dapat natin tanggalin ang buto ng mga kamatis mga kaswabe sapagkat iluluto naman natin ito. Pagkatapos ilagay na natin ang mga gulay. Meron tayo dito talong, okra, siling haba, ampalaya at sitaw. Lagyan ng kaunting tubig at takpan at sindihan na ang kalan. Tungkol naman sa buto ng kamatis mga kaswabe, huwag natin itong tanggalin at itapon dahil ito ay rich sa glutamates na nagbibigay linamnam sa ulam. Ang malauhog nitong buto ang nagbabalansay sa asin ng laman ng kamatis. Sa pagluluto ng pinakbet mga kaswabe, hindi natin ito kailangang haluin. Kailangan lang itong alog-alogin para hindi pumait ang ating pinakbet. Kapag kumulo na, ayun, pwede na nating alugin para yung mga nasa ilalim pumaibabaw, saka yung mga nasa ibabaw pumailalim naman para maluto ng pare-pareho. Katapos ng ilang minuto, ilagay na natin ang bagnet. Kung wala tayong available na bagnet mga kaswabe, pwede din tayong gumamit ng chicharon bulaklak o kaya ginisang karne. Pagkaraan ng ilang minutong pagpapakulo, umunti na yung tubig. Patayin na natin ng apoy at pwede nang kumain. Excited na ba kayo mga kaswabe? Ako hindi lang excited, gutom pa. Kaya samahan nyo kaming kumain. Masasabi ko lang mga kaswabe, kumain ng pakbet para hindi ka maging kabet. Gunggong! Barinig kita sa At syempre, kumain ng sitaw para hindi siya sayaw bumitaw. Amazing! At syempre, kumain ng ampalaya, ang pinakamasakit na gulay. Ampalayain siya. Kumain din tayo ng okra kasi alam ko maraming sustansyang makukuha dito. At syempre, ang paborito ng karamihan, ang talong.
Ayos ba mga kaswabe? Kitang-kita ang sarap ng kain natin, no? Huwag kalimutang uminom. Sa mga single, kumain ng prutas para yung crush mo, sayo na siya bukas. Sana all. At dito na natatapos ang bidyong ito mga kaswabe. Maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!